Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng kansi. Ang kansi ay Iloilo version ng bulalo. And here are the following ingredients. First step, pinakuluan ko na yung ating bulalo ng mahigit 1 oras. Isinama ko na doon yung batuan. Yung batuan, yung kulay green na ganun lang kabilog. Pampaasim yun. Yun ang talaga ang main ingredients nitong kansi. So after natin makapakuluan, sinet aside ko lang yung aking meat. Ito yun. At yung ating sabaw. So dito sa ating pan, nagpainit na ako. Ilalagay natin itong achuete oil. Painitin lang natin. Then, igigisa natin yung garlic. At yung ating onion. Sinutin ko lang itong oil. Sama ko na rin yung tomato. Palambutin lang natin itong ating onion, garlic, at tomato. Yan. Isama na rin natin yung ating luya. At igigisa natin yung ating bulalo meat. So, isasangkot siya lang natin to. So, nasangkot siya na natin yung ating bulalo. Sama na natin yung beef broth. Itong beef broth, ito yung pinagkuluan na may batuan. Kaya lang yung batuan, nadurog siya. Naging seed na lang siya. Magpakuluan lang natin to. Sama na natin yung tanglad. Yung tanglad, pinipi lang natin yung dulo. Yung ating onion leeks. Yung ating siling haba. Then, isi-season na natin to ng patis. Adjust nyo na lang according to your taste. Hintayin lang natin itong mag-simmer for about 5 minutes. Ayan, pwede na natin itong tikman kung okay na yung alat. Okay, asim. Ang nilagay nating batuan dito about 12 pieces. Dagdagan ko pa ng konting pampatis, medyo matabang pa sa akin. So, pagkulo nito, this one will be ready for serving. Ayan, nag-simmer na ito for 5 minutes. Pwede na ito. Kung wala kayong mabibiling batuan, kasi mahirap maghanap, pwede namang sinigang mix na lang, lalo na yung mga nasa abroad na katulad ko, mahirap makakuha ng batuan. Ito na ang ating kansi. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to subscribe dun sa isa ko pang YouTube channel na Oday Vlogs. Ang link makikita nyo sa description box below. Don't forget to subscribe and share this video. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.
Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.